luma, bumabagal. Afterwards, natapon, masisira. So, Ito pa yung winter maganda. Oo nga, ito lang pag-split na lang. I-mute mo na lang yung volume. Ingin natin eh. Uso ka palikod. Hindi pa. Yan. Oh, panis. So before, you're very professional with your relationships. Ngayon medyo... Dami takot sa'yo noon. Ngayon takot ba kayo sa akin? Sabihin mo, sorry. Pag magsasorry ka na, sorry, kulang lang ako sa tulog. Or brain state rather, dahil puyat ka, pagod ka, kaya ka nag-inom noon. It involves interaction of people, right? And it has something to do with complex pattern of norms. It's almost still the same, but just worded differently because it's coming from a different source, from a different people, group pa rin, right? And talking about relationships, interacting upon impact, you can take note of this, that when you talk about society, you talk about a process that we undergo as groups of people, okay, in order to... Long all. Okay, din TikTok na sa yung cover small po. Sir, ikaw, naranasan mo na ba sinabihan ka ng anak mo ng I hate you, daddy? Oo, naranasan ko na yun. What happened? Umiyak ako. Doon talaga, oh my God, sarap ko sakalin. Umiyak ako gano'n. Nasa pakikita. Hindi pwede. Yun yung pressure eh. That actually breaks people. Do you know a funny fact about my family? Pero, nasa ibang bagay. Sa ibang work kasi may event sa hotel. Ulo ka yun. Akala ko sige dito. This is rabbit. Ano nasira mo? Not there, under. Hala, pinalitan mo ba? Hindi. Hala, what if pinalitan nila, no? Hala, hindi yan eh. Diba? Hindi ito yun eh. Inalugol-lugol na yun dun eh. Pag ginanon mo kasi ng mahina na. Hindi, inalugol to sa babae. Tinodo ko talaga siya sa babae. Eh, hindi siya yan. Sino to? Ewan ko. Take a guess. Kung si Lopi ito, kabahan ka. Yan, tawag si Lopi. Wala naman akong ayaw eh. Yung dilaw lang. Yung dalawang dilaw lang. Sabi mo si Pete. Saka yung orange. Pero feeling ko si Giraffe eh. Unang kita ko, tapos na... Hindi si Giraffe yan. Hindi na. Tatanggapin ko sa akin naman. Sa baba mo buksan. Oo nga.
Bakit pa? Parang ako yung mag-unboxing. Ako yung nakita reaction. Sana si Lope Ear siya. Kung hindi man siya si Rabbit. Pero okay lang kung sino man siya. Feeling, you're giving panda vibes. Okay lang. Very you. Okay lang. Ano ko siya bubuksan na ganun? Buksan mo, yun. Feeling ko parang may urge ka na hablutin eh. Okay lang, sirahin mo, sige. Nakaka-tense naman to. Ako muna. Ako raramdaman, wag mong pakiramdaman. Ay, hindi, wag na. Open mo na lang, tapos ako natitingin. Ano ba itong nadarama? Oh shucks, ito ba'y pag-ibig na? Napaka-plastic mo na. Judge whatever I want to do or what to say. You're so judgmental. Are you judge, Bambi? Kasi mo tayo wag yung pangit ah. Bidyan mo na din ako maglalakad ako. Gusto ko yung cellphone ko. Para kang si Little Red Riding Hood. Napaka-OA ko. Buti alam. Bigat, ayoko na.
against the Soviets. But despite all these challenges in his campaigns. Okay. Next one. Mass media not only transmit material that feed into political perspectives of relevant groups.